kami ngayon sa aking kumare. Hindi ko alam kung ano kasi di ba social distancing naman eh. Hindi pa na ang tawag doon, hindi naman gaano ang crowded ang tao. Pwede naman magbeso-beso. Bakit may nakatutok na camera? Maliban kung may CCTV. Solana tayo. Going Solana along the road. Wala doon din. Dami. Gusto. Sakto. Yan. Maganda yan eh. May kabahayan pa pala doon. Sabi niya. Ganda pala ng lugar. Tingnan mo yung lugar. Ay, nung naligaw ka. A few inches later. Bahay ng kumare kong wangit. Pagtalo ka tuloy ka na, takay na nakasang. Ikain kami. Daliwan. Hey! Ay, malato na nga dyan. Resort daw, sabi kuya mo. Kararating lang eh. Isa lang daw na resort. Pampagabal na mukha. Alam pe, pag naayos itong bahay mo, maganda, malaki. Guys, malagkit. Tradisyon ng Abo ko lang na. Abo ka duty na siya. Pas pa daw. Cagayan.